What's up? Welcome back! So ngayon pinadalan tayo ng Ajas Philippines official distributor, etong Ajas K870T. Pinadala niya sa atin to. Maraming salamat, Ajas. Bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin sa inyo na pag bibili kayo ng inyong mga gamit o kaya inyong mga parts o keyboard na katulad netong Ajas, bibili kayo sa authorized dealer. Saan kayo makakita ng authorized dealer? So, saan kayo makakahanap ng Ajas na authorized? Dito lang kayo makakahanap sa Facebook nila, Ajas Philippines. Yan, authorized dealer yan. Para di kayo maligaw, nasa description na yung pinaka-link ng Facebook page nila. Para pag bibili kayo ng gantong keyboard, meron kayong 1-year warranty. Okay, maraming salamat ulit, Ajas Philippines. So, unbox na natin tong keyboard nila na napakaganda. TKL keyboard nga pala to. So, subscribe ka na muna pala. Tapos, unbox na natin to. Okay, subscribe ka na. Subscribe ka na. Subscribe na. Ayaw pa ang pindutin eh. Sige na, pindutin mo na. Okay, pindutin mo na. Isa lang pindot. So, tara na, i-unbox na natin tong napakagandang keyboard na to. So, unang-una nyo makikita sa box, yung pinakamaganda nating keyboard na TKL. Sobrang puti niya, napakaganda. Wow. Damn. Wow. Smooth ng pagkaputi. Tapos keycap puller. Keycap puller, pinakayokong keycaps na puller kasi nakakagasgas yan ng keycaps natin. Etong manual, nandyan lahat ng mga function keys. Basahin mo yan pag bumili ka na itong keyboard na katulad nito. Tapos extra colorful keycaps para dagdag design sa ating keyboard. And yung braided cable niya, 1.6 meter yung cable na to. Braided, kulay white. Bagay na bagay sa keyboard. So, ito na yung pinaka-keyboard natin. Grabe, napakaganda niya. Bagay na bagay sa akin to kasi yung simula dati yung mga keyboard ko, 60% keyboard. So, bala ko mag-upgrade, saktong-sakto. Maraming salamat, Ajas. Binigyan niyo ako ng keyboard na TKL. Maraming salamat talaga sa inyo. So, re-review natin to. Walang halong bias. Talagang pure review lang. Yung tunay na review, walang halong bias. Re-reviewin talaga natin to ng totoo, walang halong bias. Okay? So, ayan, napakaganda nga niya. Kung makikita nyo, TKL keyboard na siya. Ibig sabihin ng TKL, wala siyang numpad. Ito lang, arrow keys lang yung meron sa kanya. Tapos yung numpad, wala. Saktong-sakto to sa mga nagtitipid ng space sa mga desk nila. Sa mga gustong mag-upgrade na galing sa membrane keyboard. Saktong-sakto, di ba? May mga napamaskuhan kayo, alam ko yung mga iba sa inyo may pambili ng keyboard o may balak na bumili ng bagong keyboard. At sa mga naka 60% keyboard na gusto mag TKL keyboard, eto bagay na bagay sa inyo tong Ajas K870T. Sobrang ganda niya. Para siyang katulad ng Unpro kung makikita nyo dito sa mga keys niya. So yung keyboard na to medyo may kabigatan lang siya ng konti. Pero okay lang yun kasi hindi nyo naman bubuhatin habang naglalaro kayo. Yung ano niya, yung weight niya nasa 880 gram. Okay naman na yung bigat na yun kasi napaka-solid na mga ginamit na material dito. Kung makikita nyo dito sa casing niya, solid plastic. Plastic lang naman siya pero solid. Yung keycaps na ito, hindi ko alam kung ABS ba siya o PBT kasi wala nakalagay sa pinaka-spec niya doon sa website nila. Sa Ipo Maker, tinignan ko. Wala silang nakalagay na spec kung anong material yung ginamit nila dito sa keycaps. Pero sa tingin ko, PBT siya. Shine through yung keycaps niya. Tapos yung texture naman ng keycaps, medyo magaspang, bagay na bagay sa mga pasmado. Ako kasi pag humahawak ako ng mga glossy na plastic, medyo yung kamay ko parang nagiging pasmado. So yung ginagamit ko to, mga 3 araw ko to ginagamit, di naman ako naging pasmado. Depende siguro sa iba kung talagang pasmado kayo. Tapos yung switches naman niya, Huano switches. Di ko alam kung anong switches yun, ngayon ko lang narinig yung Huano switches. Yung available na switches dito, black, red,
blue, tapos brown na switches. And hindi nga pala hot swappable to. Ibig sabihin ng hindi hot swappable, hindi nyo natatanggal o hindi nyo matatanggal basta-basta yung pinaka-switches. Pag tatanggalin nyo yung switches, kailangan yung baklasin lahat. Kailangan yung hinangin, kailangan nyo i-solder para matanggal yung pinaka-switches nya. Para mapalitan ng bagong switches. Yun, hindi siya hot swappable. Pag hot swappable, tutungkabin nyo lang yung pinaka-switches para mapalitan nyo ulit ng bago. Sa stabilizer, kung makikita nyo, maayos naman. Hindi siya masyadong ma-wiggle, tamang wiggle lang. Pero babawasan pa yan kung magaling kayo mag-modified ng mga keyboard na mga stabilizer. And factory lube na din tong keyboard na to. Kung maririnig nyo, grabe swabe ng tunog. Pakinggan nyo. Okay, so dito naman tayo sa likod. Kung makikita nyo, meron siyang 4 na anti-slip para hindi kayo makatulog pag naglalaro kayo. Corny. So dito naman tayo sa likod. Makikita nyo dito sa likod, meron siyang 4 na anti-slip pad para hindi siya madulas masyado pag naglalaro kayo o nagta-type kayo kung ano mang ginagawa nyo sa keyboard. At meron din siyang kasamang kickstand. Yan para sa ergonomics niya. Pag nagta-type kayo, mas suwabe mag-type dito pag nakataas tong kickstand. Ewan ko, kickstand ba tawag dito? Stand. Tapos nandito naman banda sa gitna yung pinaka-switch niya. On and off. Hindi lang maganda dito sa switches niya, wala siyang click sounds. Yung parang pipigil, parang tak. Pag inon nyo, tak. May ganun, tak. Pag inon, tak. Dito wala siya, parang i-slide nyo lang on na agad. On na kaagad. Pag in-slide nyo, ay na, slide lang. Bukas na kaagad siya. So ayun lang yung hindi ko nagustuhan dito sa keyboard na to. Napakaganda naman ng itsura niya. Napakaganda ng material. Yung switches lang, ewan ko baka dito lang sa keyboard na to. Pag ini-slide nyo, walang click sound. And parang lulubog din siya pag ini-slide nyo siya. Ayun lang yung hindi ko nagustuhan sa keyboard na to, yung slider, yung switch niya. So dito naman tayo sa specs. Yung keyboard na to, meron na siyang built-in 2000 mAh. Napakatagal niyang malobat. Ilang araw ko na tong ginagamit. Mga 1 week ko na tong ginagamit. Isang beses ko pa lang siya charge. Walang ano yun, walang halong biro-biro, okay? Kasi pag ginagamit ko siya, naka-low lang yung pinaka-backlight niya. Pinaka-low lang. Ayoko kasing masyadong tinataas yung backlight. Masyadong nakakasilaw. Masyadong malakas yung ilaw. So, yung battery nito tumatagal ng 8 hours pag naka-on yung backlight. Pag naka-on yung RGB, tumatagal lang siya ng 8 hours. Tapos 100 hours naman pag naka-off yung backlight. Napakatagal nun, okay? 100 hours. Tapos 200 hours naman pag naka-standby lang yung keyboard. Standby lang siya, naka-off yung backlight. Standby lang. 200 hours. Matagal. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa keyboard na to, napaka-lifesaver. Sobrang lifesaver na itong keyboard na to. Kung makikita nyo, itong scroll wheel na to, yung feature na scroll wheel na to. Alam niyo yung sa Facebook, yung pag nag-scroll kayo, may mga friend kayo na biglang nag-share ng mga kung ano-ano, yung babae na maingay yung, alam niyo na yun, basta alam niyo na yun, nadali na kayo ng ganun na na share na video. So, etong napaka-lifesaver na scroll wheel na to, na tatapikin nyo lang siyang ganyan para ma-volume down. Di ba may mga ganun, yung mga bigla na lang maiingay na babae. Bigla nyo lang to scroll down para lifesaver. Nadali na din ako nung ganun yung biglang maingay. Kala ng pamilya ko. Wag na. Tapos, isa pang lifesaver. Etong Bluetooth button. Okay? Kasi minsan pag nag-edit ako, nasa kalahati na ako ng ine-edit ko, lumalabas ako para maglakad-lakad lang, para magpahinga lang kasi ilang oras ka na nag-e-edit lalabas muna ako. Tapos yung keyboard ko, iniiwan ko lang doon. So minsan, di natin maiiwasan yung pinsan natin papasok doon. Yung mga bata, pipindot-pindutin yung keyboard. O kaya may pusa ka biglang tatalon sa keyboard mo, tapos mapipindot kung ano-ano mangyayari sa ine-edit mo. Dito, pipindutin mo lang yung Bluetooth button para mag-disconnect siya sa Bluetooth. Para kahit anong pindot-pindutin, disconnect na siya, wala na siya. Di na siya nakakonect sa PC nyo. Para safe. Okay lang pindot-pindutin nila basta naka-disconnect yung pinaka-Bluetooth mo sa PC mo. So, pag i-connect nyo nga pala yung Bluetooth na ito, i-on nyo lang dito sa likod. Itong switch niya sa likod.
Tapos pipindutin nyo yung Bluetooth button. Pag nagkulay blue yan, ready to connect na. Pero hindi pa yun, meron pang isa. Pipindutin nyo pa yung FN tapos P. I-hold nyo lang yan hanggang mag-rapid flash yung P. Ibig sabihin nun, pag nag-rapid flash na, pwede na kayong connect. Pwede na kayong mag-pair sa PC. Tapos meron pa tong feature. Lagi na lang feature, kala mo feature eh. So meron pa tong feature na pang rich kid, meron tong feature na pang rich kid, okay? Pwede kayo mag-connect ng Windows at Mac. Siyempre, kunyari rich kid kayo, di ba? Meron kayong Windows dito, meron kayong Mac dito sa tabi nyo. Tapos i-connect nyo lang yun gamit Bluetooth. Tapos pag kunyari gagamitin niyo yung Windows nyo, nandito kayo. Para makalipat kayo sa pang Mac mode, pipindutin nyo lang yung FN tapos A. Hold nyo lang yun. Tapos ayun, ready na yung keyboard nyo, naka Mac mode na yun. And yung keyboard na to, meron na din siya macro keys. Pwede nyo i-set up sa software na itong keyboard na to. Nasa description na yung link ng software na to. Sa software niya, pwede nyong palit-palitan yung mga lights, effect, madaming light effect dyan, di na natin iisa-isahin. Tapos yung macro keys, pwede nyo i-set up dyan sa pinaka-software ng keyboard na to. Nakaubusan pa ka ng hininga. So sa charging status naman ng keyboard na to, makikita nyo dito sa upper left, meron siyang dalawa ditong indicator. Yung A, pag umilaw yan, ibig sabihin nakaka-caps lock ka. Tapos dito naman sa kidlat, pag nagcha-charge ka naman, yung kidlat na to, yung ilaw dito magiging kulay red. Tapos pag full charge na, mawawala yung ilaw ng kidlat. And pag lowbat ka naman yung FN key, magpa-flash-flash yan ng kulay white. Blink-blink na kulay white pag lowbat na yung keyboard na to. So ngayon naman, testing natin yung red switch. Tapos i-compare natin siya sa black switch. Yung black switch, ano din yon, linear switches. Tapos yung red switch, linear switches din yan. Kaya compare natin silang dalawa kung sino mas maganda yung tunog sa kanilang dalawa. So tara na, testing na natin. At syempre, hindi mawawala yung favorite nating lahat. Yung pinaka RGB lights, RGB effect na itong keyboard. So yung keyboard na to, meron siyang RGB effect na 18 kinds RGB lights. So testing na natin siya. One feedback ko lang dito sa keyboard na to, napakaganda naman ng quality, maayos lahat. Maayos. Hindi pala lahat kasi yung dito nga, ito lang hindi ko nagustuhan dito, yung pinaka-switches niya. Yung pinaka-switch niya sa likod, yung on and off. Wala siyang click sound. Ayun lang yung hindi ko nagustuhan sa kanya. Sobrang ganda, solid, napaka-premium ng design. Tapos may mga feature pa siyang magaganda. Scroll wheel, lifesaver. Bluetooth button, lifesaver para sa akin kasi sa mga madaming pinsan sa paligid. Lifesaver tong Bluetooth button. Yung Bluetooth button lifesaver para sa akin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat, Aegis Philippines. Siyempre maraming salamat din sa inyo dahil umabot kayo dito. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat kayo.